Ay, nawala na lahat. Pambayad kasi meron ditong cottages 150. Yun o, tingnan nyo. Look. Kaso, very far from the ilog. Kaya, we will just come somewhere. Next day. Kagi-kagi. Anong kagi-kagi na yan? Seconds later.
inches later. Ay, nawala na lahat. 2,000 years later. Totoong nangyayari sa Daddy Charles Kitchen. Kala nyo ang gaganda ng view. Diyos ko, ang hirap magluto. Ay, sige Dodong, dalhin mo na Dodong. Bago po totoong mahirap mag-shooting. Staff, production staff. Pero dito si Chika More and Joy NG. Ang dami. Subscribe to her channel. 1 hour later.
exhibition dito. Dali, dali! Dali na, ito nga kasikat mo, ha? Hoy, jump kayo? Akala ko ma-jump kayo doon na, kuya. Saan ang talunan? Dali, laling! Kaya mo yan! Eksena. Wala lang. Eh, hindi pa naman daddy luto.